Hello! Welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon. Nandito tayo sa MOE Mall of Emirates. So mga Iring Banbanon, papunta na tayo sa Metro Station. Hello mga Iring Banbanon. Bago tayo pumunta ng Mall of Emirates, samahan niyo ako, hanapin natin ang Larshan sa Al Riga. Kain muna tayo doon. Kasi parang siya, para talagang Larshan nakita ko sa advertising nila. So, puntahin natin muna doon. Samahan niyo ako doon. Kain tayo muna ng barbecue. Tara na. Hello! Welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon. Nandito tayo sa MOE Mall of Emirates, no? So naglaag-laag ko. So samahan ninyo ako mga Iring Banbanon. So tara na. So mga Iring Banbanon, nandito tayo sa labas ng Mall of Emirates. So this is the beautiful of Dubai. So I'm here. Yeah, so lag-lag muna tayo mga Iring Banbanon. So mga Iring Banbanon, papunta na tayo sa Metro Station, no? Paakyat na tayo. So this is the Emirates.
Thank you for your watching my YouTube channel, Iring Banbanon. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. Ichika mo, ilaglag natin. Shalalabangbang. Bye!